Na apa wala na. Ala. Ya picture ko nung utro be. Mama. Hey, hey, hey! What's up mga kamalu? Back sa aming YouTube channel. At kung bago ka lang sa channel to, just click the subscribe button at nagbabalik na naman tayo. At i-subscribe mo na lang kami para updated ka sa mga mukha nito at nito. So ayun guys, ang gagawin natin ngayon is Invisible prank with my brother. so ayun, pinabili na natin siya ng ano bang chicheria Patatas. or ano siya para hindi niya alam pag-intro natin. So hahantayin na lang natin siya para simulan natin yung prank natin. So yan, antabayan nyo lang at gagawa na naman tayo ng kalukuhan. Tara! Bunan! So what's up mga kamaro? Nakapalit na din taog kuhan. Kanang patatas. Unsa ito buhato na ito eh? Mukbang. Ibakbang na natin patatas. Yay! Ibakbang! Okay. Mukbang mo ta. Di pagkuwaran po kanya ito. Kaya na ko'y magic. Tapos, magic nimo. Sige, mukbang na na. Unsa may sulti ni mo. Magmukbang ka. Sige daw. What's up guys? Ang sarap-sarap sa mukbang ko. O, pagkali ka na taon. Dali. Tari! So, ayun guys, with that twist yung mukbang natin guys, maggagawa tayo ng magic para naman sa inyo. Di ba magic? Magic. Yung Ang props na, ang props. Muna itong props. Tan, ang buhato ni mo, nga nga rin lingkod ka. So ana, lingkod ka diha. Imukbang, sige, kaon kay mukbang na, mukbang. Ang magic kay pawad-on man kanaho. Sige ha, pawad-on kanaho gintay mga 5 minutes ra good pod. Mawa ka, di na ka na magkita unsa. Mabalik ra man ka. Bahay kubo kahit kunti tigiding tung ay bumikat nanay ay wa panganawa sige tro wa to na mao ba adto ka bi na lingkod na kay picturean mo na to nawa ko si Jack sige ay bumikat na anay ay bahay kubo kahit munti so mo na ni guys tanaw na tog nawa ba si Ja dah nawa lagi siya diha Halis tantan! tarong ba Halis tantan! kani gana mati Hala! Tan! tan asa mo ka tan Uy! Kapag Hoy. tan! Lakot puti niya. nakas kusina Oh. pagtarong ba Nang sugas kusina! nawa ni kasapal di kasi mo mama bi asa na rostantan Ay! Kulang gamit, tug na ka! oh dali tanawa asa mo sila bi kuning na unsa na ni kailangan na sila dari Patatas! Agad Sabi may ka, patatas. maligyan na, di ba? Wala sa sibili ko. Hala! Bistot na. Kaaga ay! Lakaw ko no. Lakaw tan. Asa mo kadapit? Balik aray, balik. Asa nga rostantan? Balik. Picture. Naabot siya. Picture. Dali, gaya ka. Diyan, magic ta. 5 minutes na laban to. Pasintuan na ron gawas. Tama! Wala yung tantan! Halayati na. Patay! Wala yung tantan, be. Ano sa mo tayo pag-magic? Bo, gitudloan ron po magic ato. Tiguang. Asa na karon si Jaha? Tantan! Ako! Suway ko na ko, ako. Dito ko kami. Kulit. Tesa. Maman! Dira. Coba. Hello, tantan! Maman, tantan! Tan! Oh. Tan. Ha, malas tantan! Tan. Asa ka tan, hindi na ta magkuan eh, mag-vlog king nawa man. 75 years later. Tan. Tan. Ha, mas tantan di ay! Tan. Tubag. Oh. Balik ka rin ha, ito sige mong ilingkuran, desnyagi. Oh. Nana, ni
balik na ko. Ibalik na ka? Ginagawa mo. Burikat nga anay, ay, burikat nga anay. Bisto tuwa dyan gihapon. Tan, pag nga ko na suga, bebe, asa na sa tam, sa kawat na sa wak-wak. Tayo na. Asa na marusin siya? Tan! Tan! Hala! Tan! Tan, May balik na ba, Ari? Uy! balik ka sa magkadapit, oy. Balik na. Tawag! Ang taga ko. Kahit ka. Wak! Tay. Nalabay na kang kaprian eh. Kabantay ka itong na istorya nga nag-magic ka nga ni mawa na doon. Oo, di na dyan makitaan. Medyo kung tuwad to ba? Nangatagak, oh. Pag na nang suga. Ay, ba? Laman na yung nanghawid na, Opi. Ha? I-flash ka na ng hawid na. Wala na hapon. I-flash ba, i-flash? Hindi ko kay ba mag-flash. Nay, ang hawid na ho. Nay, ang hawid ni mo. Ayaw, pas. Kung ano kayo magawa Wala naman lagi. Hindi ko makita. Balik ka rin, balik. Uy, balik ka rin, balik. Balik ka rin, balik! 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 Kasabot ka! Balik ka rin, balik. Balik. Balik! Dali! Dali! Dali, balik. Kay balik ka na mo! Dali! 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 Ibutang, Abi, ibutang kay itong pabalikon. Giyon sa man ho ganina, ha? Yung rimuri man to, di ba? Ay, ayaw, mawa ng kwan, di ka mabalik, di ka magtarang. Abi, jigi, ay, burikat nga, ay, jigi, bahay, kubo, kahit munti, laman do. Ay, sorry. Tanaw na to, be? Naapa, wana. Hala! Picture ko na ko trubi. Picture ba? Tan asam ka dali ba? Balik. Baliktan! Baliktan kay... Balik ka rin kayo. Balik ka rin. Balik lagi kay amo na kalikuan! Balik na na mo! Hilong na. Asam naman kayo. Buzub. Ay. Ngaron ba ron, be? Ay, burikat nga na bahay, kubo, kahit munti, ang halaman mo. Ay, sari, mas at halo. Kalima man siguro ko yan, ha? May kubo, sigarilyas at mani, sita, bata, kani, doon matula, kalabasa. Gi, sa, ay luwag kayo pa mo man, kasi hindi ka makita. 1, 2, 3. It's a prank! Guys, prank natin siya, guys. Magbuk. Sama na kayo na. Sama na kailan naman ka. Nabalik naman ka. Yeah, nabalik na. It's a prank. Wala na. So, ayan na guys. Successful yung prank natin. Yes! So, ayan na. Umiiyak Sobrang tatak siya. Lagi siyang nagsasabi, Mama. Successful yung prank. Ano masasabi mo sa prank natin? Lagi pa rin. So, ayun mga kamaro. Successful yung prank natin! Woo! Bas,
lamang po ninyo. Lamabas ko na sila. Patay. Kaya pausa din, sige. Thank you for watching mga kamaro. God bless and thank you. See you in our next video. Bye. Wow!